doon, walang TV, walang laptop. Parang nag-ano lang ako, background music. Oh, nice. Na-relax ako ng sobra. Very good. Kanya-kanyang paraan ng pag-relax. Pero walang relax-relax dito pagdating sa paghatid ng balita at komentaryo, mga kapatid. Alright. Ano ba ang simula na tayo? Maghihintay pa tayo ng opportunity to connect with our very own, of course, Mon Gualvez. Mamaya makakausap natin siya, no? But at this point, we give you a quick rundown of more stories on One News. The death toll from the Binalio landfill landslide in Cebu City has climbed to 27. Rescuers are still looking for 9 others who remain missing. Cebu City is now under a state of calamity following the incident, while the company in charge of the garbage site has been prohibited from continuing operations by the DENR. Meantime, President Bongbong Marcos led the inauguration of the 60 million liters per day Aglipay sewage treatment plant in Mandaluyong City this morning. He later participated in the Globe Starlink ceremonial signing of the Memorandum of Agreement in Taguig. The President will continue his day with a vent d'honneur in Malacanang at 5 p.m. And the International Criminal Court is urging direct witnesses of alleged abuses in former President Rodrigo Duterte's war on drugs to come forward as part of its ongoing investigation. The ICC said witnesses, including members of the PNP and other law enforcement agencies, can submit information online and speak directly with its officers. Duterte is currently detained at the ICC Detention Center in The Hague for alleged crimes against humanity during his drug war. Meantime, in other news, the Interior Department has declared businessman Atong Ang the country's most wanted, calling him armed and dangerous. The DALG and families of missing Sabongeros are now urging the gambling magnate to surrender immediately. And here is the report. Atong Ang has been declared the #1 most wanted in the Philippines with a 10 million peso bounty on his head, courtesy of the Interior Department. Since the Santa Cruz Laguna RTC Branch 26 issued warrants of arrest over the missing Sabongeros case, 17 of 18 subjects have been taken into custody. Only Ang is still at large. Ang aking abiso sa kanya, Atong, mag-surrender ka na, harapin mo ang hukom at doon ka magpaliwanag. Iyong pagtatago ay simbolo ng iyong hindi pagtanggap at pag-iwas sa mga paratang laban sa iyo. In the afternoon of January 15, operatives of NBI Laguna went to this farm. The property, allegedly owned by an unnamed politician in San Pablo City, was occasionally visited by Ang. But when NBI personnel scored the farm, the gambling tycoon was nowhere to be found. The security guard in the area told News 5 that he only knew Ang from the television reports. But he said he never saw the businessman personally, especially not in this farm. On Wednesday, January 14, or the day the arrest warrant was supposed to be served for the first time, authorities already went to Ang's farm in Santa Cruz and in Lipa, Batangas. Police even went to the Magnates known address in Pasig City. Ang and 17 others are facing charges of kidnapping with homicide and kidnapping with serious illegal detention. What could make the businessman turn up? The 10 million peso bounty for information on his whereabouts seems like a drop in the bucket. Ang reportedly has much more means and resources than this. Yung tatapatan niya yung 10 million, mahirap yun eh. Kasi kung tatapatan mo isa, tatapatan mo ang lahat. Wala po siyang nabiling mga investigator, wala siyang nabiling mga piskal, wala siyang nabiling mga huwis. Lahat po yan ay tumupad sa kanilang katungkulan at wala pong nagawa ang mga bilyon-bilyon niyang pera para maiba ang hustisya. Justice will come to Atong Ang. Justice for the 100 missing Sabongeros. Justice for all his illegal acts. But authorities expect the search for Ang to be challenging and even turn treacherous. According to the DILG chief, Atong Ang is, quote, armed and dangerous, having already killed hundreds of people already and with lots of cash to pay for protection.
Si Atong po ay bumibiyahe ng hindi kumukulang ng 20 ang bodyguard lagi. Sanay po yan sa marahas na pagharap sa mga otoridad. Sanay po yan sa marahas na paraan para masolusyonan ang kanyang mga problema. So we consider them armed and dangerous. Pero may garantisya po kami na walang EJK. Wala pong extrajudicial killing na plano ang PNP. The Philippine National Police has already revoked licenses of 6 guns under Ang's name. It has likewise requested the Interpol to place the businessman on red notice to guarantee his arrest in case he goes out of the country. Per the Bureau of Immigration's monitoring, Ang is still in the Philippines. For now, the manhunt is centered in Luzon. Kapatid Arles de Los Santos, we are One News. Time to see more stories with Tropical Storm Ada turning more northward over the Philippine Sea off eastern Visayas. Ada was last spotted 325 kilometers east of Giwan, eastern Samar, with winds of 65 kilometers per hour and gustiness of up to 80 kph. The tropical storm is forecast to pass close to eastern Samar and northern Samar tomorrow, then Catanduanes from Saturday evening through Sunday. As of 11 a.m. today, signal number 1 is raised over parts of Luzon, the Visayas, and Mindanao. Meantime, Ada, the northeast monsoon or amihan, and localized thunderstorms will bring rains across the country. Alright, meantime, rains from Ada and Mayon volcano under alert level 3. Not exactly a very good combination for some parts of Bicol where the Philox has already raised a lahar warning. And for updates, we have our News 5 correspondent Mon Gualvez now reporting to us from Ginubatan, Albay. Mon, parang umuulan na ba dyan, Mon? At paano raw ang paghahanda ng mga kapatid natin sa paparating na bagyo? Yes, Lourd. Actually, magmula kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito, wala nang tigil ang pagbuhos ng ulan dito sa malaking bahagi ng Albay. Bagaman, mahina hanggang katamtaman lamang pero tuloy-tuloy o walang patid itong pagbuhos nga ng ulan dala ng bagyong Ada. At kaya nga nakataas na rin no, storm signal number 1 dito sa buong province ng Albay. Bagay na hindi raw makakatulong, no? Technically, ang sabi ng PBOX dito sa mga pag-ulang dala na ito, baka nga makasama pa raw dito nga sa pagbabantay pa rin nila sa nag-aalporoto pa rin Bulkang Mayon. Ang paliwanag kasi ng PBOX dito kanina sa atin, yung dami daw ng ulang posibleng ibagsak nitong bagyong Ada, yung tubig kapag nadikit sa mainit na bato, maaari daw sumabog, maaari magkaroon daw ng phreatic eruption or steam-driven eruption na matagal at talaga magtutuloy-tuloy pa. No? Kumbaga, panag-hagis ka doon ng tubig sa mainit na mantika or mainit na bato, talagang tatalsik daw yung, o magkakaroon ng pagsabog. No? So, ganoon doon yung mga maaaring mangyari dito sa sasabay pa na bagyo. Ang sabi naman ng PBOX, hindi naman daw bago na habang nag-aalboroto itong Bulkang Mayon, may mga pag-ulan o may mga bagyo ring nararanasan. Pero yun nga, ang isa daw sigurado dito, hindi nito mapipigilan ang pag-aalboroto ng bulkan. So in terms of preparation, talagang marami na rin na mga in-evacuate ng mga residente. No? Initially, yung sa pag-aalboroto ng bulkan, yung nasa loob ng 6-kilometer permanent danger zone, more than 1,000 families yan, nauna na yan nailikas. Pero ngayon, dahil nga sa banta naman na lahar, tulad nitong mga pag-ulan na ito, around 10,000 families ang pinag-uusapan natin na kailangan namang ilikas ngayon para nga talaga masiguro na they are safe during this rainfall, no, na kung sakasakali lumakas ng tuloy-tuloy, yun na nga yung banta ng lahar na nauna na rin inabiso ng PBOX na it might happen due to the many volcanic deposits, no, ash, mga stones, at saka yung mga natuyong mga lava na maaaring rin kapag naging malakas itong pagbuhos ng ulan dito sa province. But so far, okay pa naman, no? I mean, well, tuloy-tuloy ulan pero hindi ganun kalakas kaya yung rain gauge na dinitignan din ng mga officials dito mababa pa.
Okay, Mon, yung original na 6-kilometer radius dun sa permanent danger zone, that has been extended to what kind of distance? Kung ang itinaas ng evacuees ay from 1,000 families to 10,000 families. And then another question would be, paano ngayon yung mga residente na pabalik-balik pa din dun sa kanilang mga bahay dahil syempre, 'di ba, may mga naiwang gamit, may mga naiwang alagang hayop and whatnot? Yeah. On your first question, Denise, no, yung extension ng kilometer, actually, yun kasi ay para sa pag-alboroto ng Pulkang Mayon. No? Kaya nga, sabi din ng provincial government, ito kasing sa Lahar, ibang usapan, lumalabas. Kahit yung mga nasa 10 kilometer, pasok. No? Kasi nga sila yung maaaring tamaan ng Lahar dahil yung pag-ano nito o pag-agos niyan, talagang mababa. No? So kahit palayo sa vulkan, maaaring tamaan at maaaring maapektuhan nitong lahar flow, no? kung iisipin. Doon naman sa pangalawang question, no, na patungkol din sa mga residente na pabalik-balik sa mga bahay nila kahit nasa loob na nga ito ng permanent danger zone. Ngayon kasi, pantay sarado ito ng mga otoridad. May mga police, may mga military personnel tayo na nakikita na nakabantay doon. Pero may mga nakikiusap, may nagpupumilit, at meron talagang umeskapo na, no, technically. Ngayon, ang ginagawa ng authorities, they are logging in. No, kailangan mag-log in yung mga residente na babalik sa kanilang mga areas. Talaga kailangan sila orasan lamang at kailangan nila makalabas din kaagad. Kasi yung mga tama ka, magpapakain ng alagang hayop, pero mga i-check na mga pananim, no? So overall bawal. Pero pag may mga talaga nakikiusap, mangilan-ilan lamang ang pinapayagan at yun nga, orasan naman daw. So para malinaw, ayan yung permanent danger zone sa ngayon dahil nasa alert level 3, bawal po, mga kapatid. Ngayon, pinapakita natin, no, talagang kasabay ng pag-evacuate ng mga residente, talagang tuloy-tuloy din naman yung pagtulong ng Alagang Kapatid Foundation sa mga affected residents dito sa Albay na mga nag-evacuate na due to the Mayon volcano status, at the same time, dito ka sa lahar na possibility. Mon, ikaw ba'y nasa ginubatan dahil sabi ng kanilang resident volcanologist ay dyan daw sa area na yan ang talagang potentially talagang bubuhos o dadaan talaga ang matinding lahar kapag nagsimula na yung malalakas na ulan? Yes, Lourd. That's the reason why I'm here dito sa Ginubatan town. Kasi dito, lalo yung dalawang barangay na pinaka-binabantayan, yung Masarawan at saka Maninila, dyan sa mga barangay na yan, talaga mismo sa kalsada, tumaraan yung lahar. These are the pictures or videos na na-imagine ninyo, no? Noong mga nakaraan na talagang ang lakas ng anod ng tubig o agos ng tubig. And that is lahar kasi the color is somehow gray or papunta na sa brown at talagang may amoy siya na amoy sulfur, no? So, yun yung binabantay natin dito sa Ginubatan kasi nga, konting ulan lang, ang sinasabi ng mga residente kapag talagang nagtuloy-tuloy, doon nagkakaroon na nga ng lahar flow dito sa mga nabanggit na barangay. Kaya yung dalawang barangay na yan, around 2,000 families yung preemptive evacuation na rin ng LGU para hindi sila mahirapan kasi ang nangyayari kapag nagkaroon na ng lahar, natatrap. They are isolated now in their houses, no? At saka hindi sigurado kung they will stay there safe. Kasi kapag nagtuloy-tuloy yung lahar, technically, you might see some houses na talaga aanurin na rin. But then, yun yung iniiwasan ng pamahalaan. Kaya they preemptive evacuated some of the residents now, almost 2,000 families. Mon, I just wanted to clarify, so ini-encourage nga ba ngayon na mag-log-in na lang yung mga residente, magpaalam ng maayos, imbis sa mga umeeska po, para kapag nagka-emergency, alam nila kung merong tao within that radius? Yes, Denise, that's actually correct. Again, ang sinasabi ng government, bawal po pero yung talagang makikiusap, magpupumilit, it's better to tell the authorities that you want to enter in at kailangan ma-log in lang para nga they monitored kayo at alam nila yung number of people who went in or papasok nga sa kanilang area or doon sa pasok sa 6-kilometer range zone. At dapat daw, yung malapit lang. Hindi na mapayagan yung papunta talaga sa malapit sa halos bungang na
ng bulkan. Ay, sorry Mon, maitanong ko na lang din, no? Isa sa mga rason ay binabalikan nila yung kanilang mga alaga. Yung kanila bang mga alagang hayop, pwede na rin i-evacuate? Meron bang pwedeng pagstayan o paglagyan? There are suggestions to do that, no? Na isama na rin sana yung mga alagang hayop sa mga evacuation centers, pero hindi pa kasi ito na-finalize ng provincial government kasi nga kapag nasa evacuation center din, una yung pag-i-stayan, pangalawa, uso yung nakawan. So, ito yung mga iniiwasan din na mga residente, technically, na baka doon pa daw mawala yung kanilang mga alaga kapag nagsama-sama na dito sa mga ini-stay nila mga evacuation centers. Okay. Mon, yung tanong ko ay may dalawang bahagi. Yung una, nasa ginubatan pero hindi ko kasi kabisado yung geography ng Albay. Pero sabi ng APSEMO, yung Albay Public Safety Management Office, ang pinakamarami daw mga evacuees are coming from Tabaco, no? Pero Tabaco, diyan, meron siyang 1,713 na mga katao, so sa mga 400 plus families. Paki-explain sa atin kung bakit doon. Ang alam ko, ang Tabaco parang may port na yun, so medyo malayo-layo na siya ng konti. Tama ba? O mali ako ng geografiya? Pangalawa, may pinapakita kang kuha dyan na yung crater na talagang may ilaw na umiilaw na sa gabi. Yung, medyo delikado raw yun. Tama ba, Mon? Ibig sabihin nun talagang anytime soon talagang maaring may mga pagsabog na mangyari. Oo. Okay. First question, Lourd, yung Tabaco, kabilang kasi talaga siya sa mga LGU or bayan at syudad na talaga nakapalibot dito sa Mayon volcano, no? Actually, medyo malayo-layo siya dito sa amin ng konti, dito sa Ginubatan, sa bandang papunta na siya sa, kung titignan, palikod, parang gano'n, no? So, maraming mga residente nagsisilikas kasi it's a city, no? So, yung mga affected residents talaga doon talagang mas marami compared to other municipalities. Pero still, they are part dito sa mga nakapalibot sa Mayon volcano. Tama naman, no? Talaga kabilang din sa binabantayan din, no? Kasama na rin yung Santo Domingo, Malilipot, Libon, kasama na rin yan. Pati na nga itong Kamalig. Ginubatan, at sa Legazpi. Yung pangalawa naman, yung binabanggit natin na talagang mga parang namumula sa pinakabunganga nga ng bulkan, tama, it is actually an indication na namamaga talaga ang bulkan at talaga nag-aalboroto po ito ngayon kaya nga nakataas pa rin sa alert level 3 itong ang status ng bulkan ngayon. Ano yung mga inaasahan sa alert level 3? Yun, nakikita natin, nagkakaroon ng mga lava fountain, may lava dome, merong mga rock fall, at ito yung mga tumatalsik nga ng mga bahagi ng lava at mga natutuyong mga bato or natutuyong lava rather na parang umaanod yan, parang umaano siya, gumagapang siya sa dalisdis ng bulkan which is called uson. Ito yung mga PDC or pyroclastic density current. Ang sabi ng PHIVOLCS, kasi tinanong natin, no, not to make people panic, pero kailan ba inaasahan itataas sa alert level 4? Ang sabi nila, kapag humaba na daw talaga, yung nakikita yung haba ng mga parang lava, kapag umabot daw yan ng 6 kilometers, yun, isa yan sa mga factor. Kapag yung lava fountain, yung tumatalsik pataas, ay umabot din ng kilometro ang layo. Iyon, another factor din yun. Kapag dumami din daw yung paglindol na nararanasan, another factor din yun na maaaring itaas. Ngayon kasi, hanggang 2 kilometers pa lang yung haba ng uson na na-measure ng PHIVOLCS. So it's quite short pa kung ikukumpara nga sa 6 kilometers na kanilang parameters, no? So, delikado. Ngayon pa rin, talagang mataas pa rin po yung pag-alboroto ng bulkan. Pero yung sinasabi nilang senaryo na sa sabog, malabo daw. Bababa daw yung tsansa. There are 3 scenarios kasi na pinitinan dito. First, yung mabagal na pagsabog ng bulkan. Ito nga yung naranasan din ng 2023, no? Second is yung matagal na pagsabog pero malalakas. Ito naman yung nangyari ng 2018. At yung pinakapanghuli nga, yung talagang malakas na pagsabog, no? One time, big time, na nangyari matagal na panahon. No? So,
in the three scenarios, nakikita nila ngayon, nandun pa lang tayo sa first scenario. So, yung second and third, malabo pa. Alright. Tatanong ko sana kay Mon kung mabilis lang, Mon. Alam natin, marami tayong mga kapatid na imbis na matakot, maraming turista ang na-attract ng mga pagsabog na ganyan. May mga i-designate ba mga safe sites to watch from? Kasi noong 2018-2023, may designate na ganyan yung local government, kung di yung nagkakamali. Mon, tama ba? Tama. Actually, may mga lugar talaga na pwedeng puntahan pa rin ng mga turista. No? Kasi nga, some of them want to see yung mismong, alam mo yun, yung mga lava fountain, yung hula kapag gabi, no, na nasa bunganga ng vulkan. There are areas na safe naman puntahan. Yung Pintaran Hill, sana tama ko na pronunciation lang, no? At saka yung sa Linion Hill, yan, sa amin yan, sa mga media, allowed dyan. Yung Linion Hill dito sa Legazpi. At the same time, yung meron din mga Kagsawa, doon kita pa rin talaga, no? Dito sa mga areas na ito, na madalas pinupunta ng mga turista, pwede pa rin naman, no? So wala pa namang abiso ngayon na mula hanggang doon bawal na kasi ito ay malayo na. I think nasa 10 kilometers ito. Alright. Mag-ingat pa rin sa kapangyarihan ng Mayon ang ating News 5 correspondent Mon Gualvez. Ingat kayo ng team mo. Okay, so time out muna. Marami pa kaming kwento sa inyo at magbabalik po ang Afternoon Delight. This is AP News Minute. Federal officers in Minneapolis fired tear gas on Wednesday night. Protesters responded with rocks and fireworks. This came after a federal agent shot a man in the leg, authorities said, during an altercation. Iran closed its airspace to commercial aircraft for 4 hours during tensions with the United States. President Donald Trump says he has been told that plans for executions in Iran have stopped. He had told protesters that help is on the way. President Trump meets on Thursday at the White House with Venezuelan opposition leader Maria Corina Machado. Wednesday, the Senate voted down a war powers resolution. It would have limited Trump's ability to conduct further attacks on Venezuela. 4 International Space Station crew members splashed down in the Pacific Thursday morning. They returned early because one of them needs medical treatment. Alright, this is still Afternoon Delight on One News. Ako po si Lourd de Veyra. At ako naman po si Denise. Magandang hapon pong muli. Right on to the news. President Bongbong Marcos did not mince words when asked about the fate of the Independent Commission for Infrastructure, or the ICI. He sees the panel's work running its course very soon. And as the investigation and prosecution in the flood control scandal shifts to other agencies. Let us listen. Well, it depends on how much work they still have left. Kung matapos na yung trabaho nila, we will see what they can do next. But they really are coming to the end. Lahat ng kailangang imbestigahan na nila. Maybe there are 1 or 2 other loose ends that they have to clear up. So the work is done. Kung naibigay na lahat ng information sa DOJ at saka sa Ombudsman, then the focus now of the investigation will go to the DOJ and the Ombudsman. In related news, the Senate has issued subpoenas ahead of the resumption of the Blue Ribbon Committee inquiry on infrastructure anomalies. Among those summoned are resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldico, COA Commissioner Mario Lipana, former Education Undersecretary Trigev Olivar, and former Public Works Secretary Manuel Bonoan. COA is believed to be hiding out in Portugal, while Bonoan has reportedly promised to return to the Philippines after February 15. Meantime, Senate President Tito Soto said the chamber will discuss the arrangement for dismissed DPWH engineer Henry Alcantara now that he's been granted witness protection. Alcantara remains in Senate custody after being cited in contempt during a hearing last year. Recently, the DOJ announced that Alcantara, contractor Sally Santos, and former public works officials Roberto Bernardo and Gerard Opulencia had been admitted to the Witness Protection Program. Now, Batangas 1st District Representative Leandro Leviste held a press conference this morning. And for the details, we have mobile journalist Amy Atienza.
Amy, tungkol saan ang ginawa niyang press con? Yes, good afternoon, Lourd, Denise. Kanina ngang umaga, around 9:30 a.m. ay nagsagawa nga ng press conference itong si Batangas Representative Leandro Leviste at nasabi niya na magpa-file daw siya ng civil case against sa Palace Press Officer Claire Castro. Ang siste nito, no, civil case lang daw, hindi criminal case yung final niya dahil ayaw niya pa naman daw makulong si Castro. Pero bukod pa dyan, no, ay nagkaroon din ng press conference si House Deputy Speaker Ronnie Puno kung saan nga nasabi niya na hindi naman daw wala siya nakikitang dahilan. Actually, para nga daw i-impeach naman ng Kamara at ng ilang mga mambabata si Pangulong Bongbong Marcos. Para sa kanya, hindi credible ang evidence na may ipapakita ng mga mambabatas na ito. At ang difference daw nito dun sa naging impeachment case ni Vice President Sara Duterte ay nagkaroon na daw kasi ng investigasyon dito sa Kamara tungkol nga dun sa confidential funds si Vice President Sara Duterte. Kaya mas credible yung naging impeachment at mas solidified yung impeachment na maipaparatang kay Vice President Sara Duterte. Pero tungkol nga dyan sa impeachment din, ay abangan pa natin kung ano nga ba ang magiging pinal na desisyon ng Korte Suprema tungkol dito dahil kung before February 5 ay magkaroon ng reversal ng decision ng Supreme Court ay maitutuloy yung impeachment trial, Senate impeachment trial laban kay VP Sara. Denise? Amy, may sagot na ba? May response na ba si Usec Castro doon naman sa pagsasampa ng libel case ni Leviste sa kanya? So far, no, Denise, wala pa tayong naririnig. Pero yun nga, yung civil cases din kasi nito, abot sa 110 million pesos. So malaki-laki yung magiging kaso na ito, no? At ang sinabi din ni Batangas Representative Leviste nga tungkol dyan ay dahil daw dun sa libelous statements nga na ipinaratang sa kanya, lalong-lalo na kaugnay nung kanyang Solar Philippines Power Project Holdings, kung saan nga na-filean siya, no, at nabigyan siya ng fine na 24 billion pesos dahil nga sa non-performance nito dahil dun sa mga ipinangako niya kasama ang Department of Energy. Denise? Pero hinihingi niya doon sa libel case ay 110 million pesos at na-file pa sa District Court ng Balayan, which is in the first district of which he is congressman. Tama ba, Amy? Sa Balayan Regional Trial Court, so technically Regional Trial Court siya, no, doon din talaga siya nagsagawa ng press conference para nga rin maipakita at kasama niya nga dito si ang kanyang legal counsel, si Attorney Ferdinand Topacio, para nga maghain nitong reklamo laban kay Claire Castro. Amy, sinagot ba niya yung tungkol dun sa fine? Well, so far wala din tayo pang naririnig tungkol dyan, no, dahil inabangan din nga natin yung sa mismong press conference ni DS Puno. Pero nasabi niya naman at nakita rin naman natin dun sa mga datos, no, na umbrella company kasi itong Solar Philippines, so may iba't iba pa yung companies under that. At yun nga, may mga shares din at nilabas niya rin yan sa IPO, nagkaroon ng public listing. So titingnan natin kung ano nga ba. Pero technically kasi kung titingnan din natin yung situation, no, technically kay Leviste pa rin tong company na to at yun nga, inaabangan natin kung ano nga ba yung gagawin niya dun sa fine dahil bukod naman kay Leviste, syempre nagkakaroon din dito ng usapan sa Kamara tungkol naman sa mga ethics na meron. And yun nga na naririnig na natin at nakikita natin dito mismo sa lower chamber, no, yung suporta naman niya kay Representative Kiko Barzaga na hindi nga daw dapat pinapatawan ng ng ethics complaint. At yun, isang malaking usapin din yun dito mismo sa House of Representatives. So titingnan natin kung ano nga ba yung magiging pahayag niya mismo tungkol nga dito sa fine na ibinibigay sa kanya ng Department of Energy. Alright, maraming salamat, Amy Atienza, ang ating mojo dyan sa Kongreso. Right now, we also give you a quick look at stories from our media partners. On the Philippine Star, Russian vlogger Vitaly Zdrovetsky will be deported to his country after being in the Philippine detention for over 9 months. Vitaly gained notoriety after posting vlogs of him harassing security guards, stealing an electric fan, riding unauthorized on a patrol motorcycle, and threatening to rob a Filipina. He was arrested in April 2025 with charges of unjust vexation and alarm and scandal. On Business World, one headline reads, Philippine remittances slipped to 6-month low in November.
Money sent home by OFWs fell to its lowest level 2 months ago at $2.91 billion. But economists do not see this as a red flag, only a usual trend before remittances surge during the holidays in December. For more details of these stories, you can visit the social media pages of the Philippine Star and Business World. Do check out as well the social media platforms of One News PH for the very latest news. This is still Afternoon Delight on One News. You just need to pause for another break, and we shall return. January 16th, 1991. Start of Operation Desert Storm as an American-led coalition begins bombing targets in Iraq and Kuwait. It happens after Saddam Hussein fails to meet a UN deadline on withdrawing from Kuwait. President George H.W. Bush. 5 months ago, Saddam Hussein started this cruel war against Kuwait. Tonight, the battle has been joined. 2003. Space Shuttle Columbia lifts off from Cape Canaveral, Florida, on what turns out to be its final flight. The mission ends in tragedy when the shuttle disintegrates on re-entry with all of its crew lost. 1920. Prohibition takes effect across the United States, barring the sale, manufacture, and transport of alcoholic beverages. The 18th Amendment to the Constitution establishing prohibition is repealed more than a decade later. 1979. Facing growing unrest, the Shah of Iran flees into exile, never to return. What soon follows, an Islamic fundamentalist regime led by the Ayatollah Khomeini replaces the Shah. Months later, dozens of Americans are taken hostage when the U.S. Embassy is seized in Iran's capital, Tehran. And 1964. In New York, the musical Hello, Dolly, starring Carol Channing, opens on Broadway. Today in history, January 16th. Ed Donahue, The Associated Press. For more than 2 decades, PLDT and SMART have helped build communities, working with government and private partners to expand digital access and strengthen public services across the country. Leaders from various agencies recently came together, marking a new chapter for the PLDT and SMART Communities program and highlighting how connectivity and innovation drive nation building. Reaching out to other communities is all about heart. And every time you do something with your heart or you do something for someone else, there's nothing that's hard. Anchored on the PLDT and SMART Communities program, these partnerships bring technology where it is needed most, supporting education, livelihoods, disaster preparedness, and digital inclusion. In education alone, one key initiative is the CVIF Dynamic Learning Program, launched in Sarangani in 2017, where nearly half of enrollees are indigenous peoples. Designed to be simple and effective, the program uses concise, contextualized learning materials. Itong learning activity sheets na kasama ng Dynamic Learning Program ay nakakatulong when it comes to contextualization. Ang learning activity sheets kasi very concise. In a sheet of paper, makikita mo na doon sa concept digest kung anong competency ang gusto mong ituro sa isang bata. Beyond education, disaster preparedness is also a key priority. Working with the Office of Civil Defense and local disaster risk reduction offices, more than 44,000 individuals have been trained with 61 Ligtas kits deployed across the country. During calamities, services such as libreng tawag, libreng charging, and libreng Wi-Fi help communities stay connected when it matters most. PLDT and SMART also work with the Department of Justice and the Interagency Council Against Trafficking for the #BeCyberSmart campaign, reaching more than 125,000 individuals on child online protection and responsible digital citizenship. Looking ahead, PLDT and SMART plan to further expand connectivity, including state universities, as part of their commitment to inclusive digital access. We're going to be moving and working with the government to be able to put connectivity in the state universities. The private universities, I think they're rich enough to put connectivity, but state universities and eventually the different, the lower schools, right, to put connectivity. But we don't stop there. Kapatid Denise Valdesancho, we are One News. Thank you for staying with us.
You're still watching Afternoon Delight. And our delight of the day, mga pasalubong mula sa Cebu. So meron tayong otap and dried mango. Yes. So dahil nga this weekend na ang Sinulog. And all week. Actually, di all week. Pero di ba may ano tayo? Tuloy-tuloy May lang. lechon, may danggit. Ito ang ating panghimagas. Kumbaga pagkatapos ng excess ng lechon kahapon, minatamis muna kayo. Ayan, sa mga, of course, sa Cebu City, isa sa Mactan Airport, ano, sila, iba-ibang klaseng otap, iba-ibang klaseng dried mangoes, lalong-lalo na. Mahilig ka ba sa... May mga nagtatanong dati, bakit mo naman gagawin sa mangoes yan? Of course, you can't always eat mangoes fresh. Ano? Ito, gusto nyo pa-snack-snack na healthy, hindi ba masyado matamis? Hindi masyado. Pero alam mo nung bata ako, hindi ito in-encourage ng mother ko. Bakit? Sa ngipin? Hindi, kasi may additional sugar pa to eh. Ang taas na ng sugar ng mango eh. So, at least not. Hi, Ako Ma. naman, nung una, type ko to. Kasi tatay ko, nagugupit ng kalyo sa paa na ganito yung itsura. Kaya medyo napaka naman ito. Airpods ko kasi. Hindi ko alam ba't ganun yung kalyo sa paa. Hindi pa kasi uso foods pa ng mga panahon na yun. Nako, kung saan pa tayo Tatay ko. mapunta. Hindi naman lasang kalyo. Okay. Electric buses that will be used for the Sinulog Festival were launched earlier today. And we talked to our man in Cebu, Dale Israel. Dale, ilang buses ang nilaunch para sa Sinulog at hindi naman ito yung pinag-aawayan dati ng provincial and local government. Hindi ito yung busway, no? Ayan. Pag-usapan natin ang ibang topic habang ino-on ni Dale. Ina-unmute yung kanyang button. Dale? Okay. All right, Senyor, Lord, and Denise. Senyor, pagdadasal namin, Dale, Yeah. sana ay maalala mo lagi i-on yung unmute button. Actually, Lord, we're here at the parking lot of Fort San Pedro in Cebu City at the Devotee City, where two e-buses were launched earlier today to serve as additional transportation for devotees of the Sinulog Festival. These e-buses will be used to transport devotees during the Sinulog celebration, and the route will be from here at the Devotee City to Basilica. After the Sinulog festivities, these buses will also serve as transportation to various heritage sites in downtown Cebu City. That's for free for tourists. According to city officials, each bus has a range of up to 200 kilometers on a full charge, and slow charging takes around 8 to 10 hours, while fast charging can fully charge the vehicle just 1 hour. Although each bus costs around 4 million pesos, these were made available for free for use for the city through the support of the partnership of the Aboitis Group. Meanwhile, city officials also led today the opening of this Devotee City right here, and those staying here are actually devotees who could not afford hotel accommodations and are also serving as vendors mostly for the Sinulog Festival. Most of them are from Bogo City and are victims of the earthquake. They are hoping to earn extra income by selling native hats and candles during this year's Sinulog celebration. There are also devotees from Pinamungahan, Barili, and Toledo City who say they come to Cebu every year for the festival and had to rent buses just to make it here in the city. For context, during Fiesta, many people sleep on the streets of Cebu City. That is why Devotee City was conceptualized, so that there will no longer be people sleeping on the streets. And there are actually mostly devotees and vendors who come to the province or who come from the province and are here in Cebu City areas just for the fiesta. Back to you, Lord, and Denise. Dahil yung iba hubog lang, hindi naman natutulog talaga. Minsan, napaparami lang ng happy. Oo. Yes, yung dami dati. May tanong ka kay Oo, Dale, for clarification, ilan ulit yung bus na nilaunch and ano yung plano para sa mga bus na to after the Sinulog festivities? Yes, Denise, yung bus na launch kanina ay dalawa lang. Pero after the Sinulog daw, gagawin itong parang isang tour bus na ito for free para sa mga tourists dito sa Cebu City at the route will be the different heritage sites dito mismo sa Cebu City, kagaya ng Chinese Museum, ng Fort San Pedro, pati na rin sa Cebu Museo Sugbo at sa Casa Gordo, ang pinakalumang bahay dito sa Cebu City. Denise. Oo. Dale, ikaw, saan ka usually pumapwesto kapag sinulog? Oh, well, actually, Lord, nasa streets lang talaga ako. Gusto ko mas
Mas gusto ko actually sa streets lang kasi at masarap yung maglalakad-lakad ka lang during the Sinulog. That's the best way to enjoy Sinulog dahil traffic naman pag sumakay ka pa. Kaya mas maganda yung naglalakad ka from Puente Osmeña to Abiliana or the Cebu City Sports Center at balik agad balik naman sa Puente Osmeña, sir. So, Sabay mag-ano ka, no? Lechon belly sa ano? Balamban lempo. Alright. Masarap din maglakad kasi hindi naman gumagalaw yung traffic paminsan-minsan. Maraming salamat, our man in Cebu, Dale Israel. Thanks, Dale. And elsewhere in the country, the Feast of the Santo Niño kicks off this Sunday. But for those who cannot travel to Cebu, devotees can still fulfill their panata through online game platform Roblox. Mobile journalist Marymon Reyes has that story. Sinulog Festival na! Malayo ka ba sa Cebu? Don't worry, kapatid. Halos lahat ng simbahan sa bansa sineselebrate naman ito. O di kaya, pwede ka makisinulog dito! Welcome to Roblox Cebu! Isang simulation experience sa laro kung saan magaganap ang virtual Sinulog Festival na nilikha ng Roblox Filipino Catholic. Higit 11,000 na ang miyembro ng grupong ito na may bitbit na kanya-kanyang debosyon sa simbahang Katolika. Nagsimula lang bilang hobby at passion project ng mga magkakaibigan taong 2020 kasagsagan ng pandemya para raw hindi malayo ang tao, lalo kabataan, sa mga tradisyong espiritual dahil sa quarantine. Lumawak ang kanilang game development journey mula sa paggawa ng mga pista ng Cavite sa larong ito hanggang sa Marian Parade, novenarya at traslasyon na simbahan ng Quiapo, pati ang Roblox Sinulog na una nilang nilunsad taong 2021. Paano nga ba nila binubuo ang virtual versions ng mga pista? Meron kaming mga kaibigan nga na nandoon sa Cebu. So, ang ginagawa namin, punta nga kayo, picturean ninyo yung as much as possible na pwede ninyong picturean. Tapos titingnan ng mga developers ng team, and then pag nakita na ng developer, sabi na, sige, kaya natin itong gawin. Ganito yung itsura ng mga bulaklak ngayon doon. Ganito yung itsura ng banderitas doon ngayon. And then, yung susunod na process is yung papanoorin mismo kung ano yung mga nangyayari from the previous videos ng nangyayari talaga sa Cebu. Pagkatapos doon, saka namin i-dry run. Inaabot ng 3 buwan ang pag-aayos ng geographically accurate Roblox versions ng mga pista. Mula estudyante hanggang mga profesional. Volunteers din ng grupo, ang ilang mula sa clergy at ministries ng simbahan. Nagtuturo rin sila sa mga virtual church o feast-goer kung paano ang tamang pagdarasal o partisipasyon sa pista. Ang kailangan lang ay mag-install ng app, pindutin ang link sa laro at makisali sa mga aktibidad. Ang sabi sa atin, yung Roblox Sinulog ay magaganap around 7 p.m. paggabi para mas marami pa raw sa kabataan at kahit na sinong player ang makasali. Pero nabigyan tayo ng pagkakataon na libutin yung lugar habang nagkakaroon pa sila ng mga last minute na preparations, yung paghahanda nila. Let's go! Nasa Cebu tayo! Tinutour tayo ngayon dito kung saan yung simulation nila mismo ng sinulog yung loob ng simbahan. Yan. Depending sa device nyo, yung kung maglalag siya sa graph. Ayan, ang Santo Niño de Cebu! Ayan, so head bow tayo. Sign of the cross. Notified sa Roblox Sinulog ang Basilica Menor del Santo Niño de Cebu at lokal na pamahalaan ng Cebu. Voluntary lahat ng kanilang proyekto. Bagaman sinusuportahan din sila ng ilang mga organisasyon at simbahan na nagpapagawa ng virtual versions ng kanilang mga event. Kaya sunod daw na abangan, parada ng lahat ng mga santo sa Pilipinas. Pero paalala, there's a disclaimer that these things are not real, so wala siyang sacramental value. It serves to catechize. Mga kapatid, mobile journalist Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita. Alright. At ito naman ngayon ang mga storya natin on social media. On CNN.com, one headline reads, "The world's most punctual airlines and airports in 2025." Nahapyawan na natin to, ano? Usapan natin dati yan. Oo, with PAL as most punctual airline in the Asia Pacific. Represent! Yun. And we have others on the list from other parts of the world. Pero ang number 1 worldwide is Aero Mexico, ang flag carrier ng bansang, of course, Mexico. 90% ang score niya sa punctuality across
1,888 flights. Biruin mo yan. Ang sumusukat kasi nito ay yung platform na Cirium. Ano? Ano pa ba? It's based also on performance, reliability. Ayan, reliability. So, iba-iba, no? Pero yung transport rating organization na Skytrax, para sa kanya, ang number one, world's best airline pa rin ang Qatar Airways. That's right. Last year. Kita mo yan. Ang sabi, ano daw kasi, 84.42% ang na-deliver ng airline on-time performance, up from 82.83% in 2024. So, tumaas pa lalo yung kanilang, yung kanilang percentage. Aba, number one naman pagdating sa Europe, punctuality. Third year in a row is Iberia Express. Biruin mo. So, mga Latinate na bansa. Okay, Aero Mexico, number one. Iberia Express. Pilipinas. Huwag niyo sabihin, Asian tayo, tumigil kayo. Ayan yung listahan. We are a Latin country by soul. Ay, meron pa mga most improved. Nandiyan ang Virgin Atlantic. Aba, may best defense ba dyan? Saka rookie of the year? MVP, ano? Saka rebounder of the year? Wala. If you're planning a trip, baka gusto nyong silipin yung mga airlines na dapat meron din, parang pinakamasarap ang... pagkain! I think may ganyan. Ayun ang gusto ko malaman. Or parang pinakamasungit ang mga, attendant. Sorry, mga... ano bang proper term sa kanila? Nakalimutan ko. Cabin crew. Cabin crew, that's right. Mga FA. Ayan, tama. Mga hindi masyadong ako. Oo nga, accepted naman yung FA. Cambio tayo, mabilisan lang to. May bagong album ng BTS na pupunta sa Pilipinas this year. Nag-ipon na ba kayo? March. Ang pangalan ng album ay Arirang. Yung Arirang na yan ay kung kayo ay isa sa mga masigasig noon, mag-ano sa mga cable. Nanonood ako niyan. Talaga? Oo. Kasi mahilig ako mag-scan through the channels eh. Tapos, doon ako nakadiscover ng mga, sabi ko, ay kakaiba pala ang style ng mga Korean shows. Yung mga comedy shows, mga reality shows nila. Ang arirang, yung root word ari, pag dilagyan mo daw ng rang, yung ari kasi parang beauty or beloved. Oo, may beloved one. Pero may bahagi dyan ng achingly beautiful. Parang, you're so achingly beautiful, Denise Tan. Ay. Na talagang nakakadurog ng damdamin na walang ibang aangkin sa'yo. Ganyan. Patiin na lang natin sila Teacher Julius Cayabyab at sila Tito Mike Policarpio. Si Prof. Mark Pasco din, Marian Laja, Alex Fuentes. Ako, memoryado ko ng mga nanonood sa atin. Tito Redel, Tita Jane Catapia. Hello, Tito. Sino pa ba? Let There Be Light, syempre. Alvin Pusta, Lunes ulit, ma'am. And sorry sa abala, take care lagi. Nagluluto rin siya ng papaitan. Oh. Jinx 89. Parang casualty di ako nung kabataan ko the other day sinulog. Marami kami nakahilata sa bangketa. 0820, 2027 pa po concert nila. Oh, thank you for that correction. 0820. 2027, may panahon ka pa mag-ipon. Oo. Okay, Let There Be Light, nasabi ko na. Danilo Natividad. Okay, si Jomar Canlas. Yan ang literal na politician as in literal. Paolo LLP, Artemio Marifosque. Pinapanood ko raw, Denise Tan, kahit sa mga YouTube replays lang. Thank you po sa suporta sa Afternoon Delight. Hello din kay Alex Fuentes. At of course, kay RJ Abrea. Ayan. Okay. Ronnie Lorica, hello. Naghahanap daw ng bagong upload sa YouTube channel ang Afternoon Delight. Meron naman. Baka naman kasi pag hindi ka premium ay tinatago nila. Ganun ba yun? Kaya pala nahihirapan ako minsan. Okay, that will have to do it for us this week. Congratulations! Nakaraos po tayong lahat sa isa na namang mahabang linggo. Thank you for watching Afternoon Delight. Ako po si Denise Tan. Sa Lunes po ulit, 2:00 in punto. Ako po si Lourd de Veyra. Kapatid, we are one news, all sides, all the time. At ang sasabihin mo sa kanila, Tita Denise. Have a delightful afternoon and happy weekend! Booyah!